25. Sa Net 25. And we are back mga kada. At ngayong summer season, napakaraming resorts ang nag-o-offer ng iba't ibang gimmick para dayuhin. Eh paano kaya yung ang resort na may 100 hectares lang naman? Nako, alam ko naman na curious kayo mga kada at nagpatanong kung ano nga ba ang meron sa resort na yan. Kaya mga kada, let's find out. Tawagin na natin at nandito na sila. Kasama ko ang mga guests natin, si Miss Pamela Wayway, ang sales manager, at si Miss Mary Pulumbarit, ang director of sales and marketing ng Forest Crest Nature Hotel. Hello po. Welcome dito sa Kada Umaga. Good morning po sa inyo. Good morning. Ayan, okay. Pag-usapan naman natin ang yung mga resort, ang yung resort no, na 100 hectares, napakalaki. Ang dami nating pwedeng gawing activities doon. Yes. So yeah, starting, saan ba siya located? The resort is located at the boundary of Tagaytay and Nasugbu. Oo. Papuntang Batangas. Yes, yun. oo. Bali, right after lang the Welcome Nasugbu Arc. At ngayon, balita ko na may 273,000 likes na po kayo sa Facebook. Yes. Napakarami naman din yun. So, ibig sabihin, marami naman talagang tao na pupunta po sa inyo. At ngayon, lalo na medyo mainit ngayon, paano naman po kayo hinahandle yung ganong kalaking resort, ganong karaming tao na pwede pumunta doon? Tell us about it. Actually, ma'am, we have mga department sa kada department po. So, kaya nakahandle ng maayos yung ating property. So, meron tayong housekeeping, engineering department, sports and recreations manager, para po dun sa mga activities po natin. Itong 100 hectares po, lahat yan pwede nating pagkinabangan? Actually, ma'am, more on forest po siya. So, the property itself is around 10 hectares po. Opo. Okay. Kumusta yung development nyo from resort, from the time na na-establish na ito until now? Actually, the resort is around 22 years na po. We are Galing. formerly known as Chateau Royal Hotel. Kung sa mga nakakilala po sa mga kada, ngayon po ay noong 2020, we upgraded to Forest Crest Hotel. Okay. Apo. Ayan, kita naman natin sa ating mga screens mga kada. At ito na, yung mga iba, kilala na nila yung resort ninyo. Pero ngayon, pag-usapan naman natin lahat ng mga pwede natin gawin doon, lalo ngayon summer eh. Opo. Diba? Gustong-gusto ng mga kada natin na lumabas dahil mainit. Diba ang panahon natin? Balita ko ay dinarayo na yung treetop adventure. Ano ba yan? Yung treetop adventure. Apo. We have 9 stations right now. So, the first station is hanging stairs. The treetop adventures is around 60 feet inside the forest. So, this is different kasi unlike yung mga treetop na napupuntahan namin, parang mainit. But here, you will do your treetop adventure inside the forest. So, malamig siya. So, malamig, mahangin Yes, din. and 60 feet high. Nice. So, yung first station is hanging stairs. Ayan. Yan, pinapakita sa screen. And then, tension bridge. We have the swinging logs. Also, the monkey bridge. The Ayan, balance kita natin. beam, flying carpet, Tarzan's wing, and the last po is treetop zip line. Apo. Ang ganda ng mga activities. Yes. So, ito ba, pwede lahat ng pati mga chikiting sa mga activities na ito? Or Actually, ma'am, strictly for 18 years old and above. 18 and above? Apo, kasi we have to sign waiver po. Apo, yes, for the usually naman safety, ma'am, of ganon. ng mga Oo, guests. Para sa safety. Pero ng we have a guests. small zip line Apo. beside the treetop para dun sa mga kids na Mga gusto kids. mag-participate. At ito pa, syempre kung nasa labas tayo at nag-enjoy, meron din tayong kain na masarap, Yes. right? Yes po. Balita ko meron po kayong restaurant doon. Ikwento mo sa amin. Yes, we have the Joshua and Jathan's restaurant. Under siya sa name ng owner. So, ito yung mga pangalan ng kids nila. So, we serve Italian food, we American, we also have Japanese and American. Ayun, so pwede nating parang ma-feel yung ambience niyo doon. Yes. Diba? Parang kung Italian, Yeah. yung
cuisine. Yes. Ng Italian naman ang ambience natin. Yes. Para sa lahat po ito. Hindi lang sa mga Pinoy lang, di ba? Pwede Yes yung mga po. foreigners. Foreigners. Yes. At hindi na tayo kailangan lumabas ng bansa. Yes. Opo. Pero sa mga gusto naman mag-dine-in at ma-feel ang ambience, indoor po lahat ng mga restaurant natin dito. Meron ding outdoor. We have alfresco. And then, meron kaming isang coffee shop na air-conditioned, but lahat open air kasi po malamig doon. Our weather is Tagaytay feel-like Ay, ang weather. sarap. Yes Oo, kasi balita ko, kaya ako nagtanong about the indoor. May floating restaurant po tayo. Yes. Actually, we have floating restaurant to cater po sa mga weekend kasi mas malakas po tayo sa weekend. Opo, we offer Filipino food. Actually, ang namin po ay shabu-lalo. You should try, ma'am. The shabu-lalo, yes po. It's a bulalo Aha. na may mga kasama siyang mga pang shabu-shabu. So, Nice Apo. yun, Bago yan. First Yes time ko po. marinig yung Shabu-lalo. shabu-lalo. You should try. Actually nga, bago tayo nag-start dito, kahit off-cam, share ko lang mga kal. Sinabi ko nga sa mga writers namin, gusto ko nga pumunta doon. Baka Yes, pwede muna ma'am. ako mag-visit. Love ko yung mga ganyan. Mga nature. Apo. Oo, nature yung ambient. At since Malaforest naman ang resort ninyo, what activities ang sasabihin nyo na pwedeng gawin ng mga kada natin bukod sa 9 na binanggit na natin? Meron tayong mga rooms. Ano pa bang meron tayo doon? Actually, ma'am, we have ATV sa forest. Ayun, Apo. ATV. Sa mga extreme person, yan, mga gusto mag-activity, Yan. ma'am, yan. We have, sa mismong forest po tayo mag-activity. Actually, extreme ang pag medyo rainy yung ating weather. So, it takes like 30 minutes po sa ATV doon sa forest or to 45 minutes, depende po. And also, we have archery. Nice Yes. yun, oo. Opo, horseback riding, biking, zipline. Kompleto Opo, nga. kompleto naman. We have also zorball Ay, activity. gusto ko yan. Yes. Oo, Opo, na-try dun ko sa na yan. wave pool kasi we have the biggest wave pool in the south. Isa pa yun. Yes, Ikwento mo ma'am. nga yun about Apo, that, we the also wave pool. rock climbing. Biggest wave pool sa South, mga kada. So, pwede nating hanapin yan sa inyong resort. Diba, Yes, sa Forest ma'am. Crest. So, ito sa mga balita ko rin, kasi may mga plantita at plantita naman tayo ngayon, di ba? Walang pandemic, nadagdagan po yung mga plantito at plantita natin. Balita ko, pwede rin tayo mag-pick ng mga, pwede ba yun doon? Yes, ma'am. Magiging plantita at plantita sa inyong resort? yeah, because the property is so big, so we have greenhouses inside the resort. So we have organic veggies na tanim. Okay. So we let our guests pick and pay. So if you want to, and then bring it home. Ang galing. Yes, ma'am. Okay. Pwede rin. Meron ba rin kayo parang from farm to table? Pwede rin. Ang galing. We do that Gusto ko yung also. ganyan. Yeah. Okay, sige. I'm convinced. Pero syempre, after all the activities, medyo mapagod na rin tayo. Baka meron naman tayong pang-relax at Spa. pamper. Meron? Yes, ma'am. Our Perfect. spa is so nice. So, it's an asset of the resort. Yan. Ayan, no? You can Kita see it in the natin, mga screen. kada. Super ganda po ng spa. We have 2 indoor pool also, jacuzzi, and Regular indoor pool po. Yun, very good. Kompleto na talaga po. Ayan, meron akong tanong, no? Kasi syempre, kung pupunta ako doon, magkano na naman ang overnight natin? our basic rate for 2 is 3,888 inclusive of breakfast and use of the amenities. Yes. Pwede For na us, po. no. Yes. Sulit. Yes po. Oo. It's yun ang pag more than 2, let's say a family of 4 or a family We have of family. 5. We have family rates. rooms. Yes, maximum of 8 persons in a room. We have that. Balito ko kasi ang laki daw ng mga rooms ninyo. Yes. Yan. Up to ilang tao po sa isang room? For 2 bedrooms, we can accommodate 8 persons. So pwede isang buong pamilya, mga Yes. kada. At may mga soon to open na facilities din kayo. Kwento mo. Please, go ahead. Yes, we're planning to put up a dinosaur park. Nice. So again, because the forest is so big, we're planning to put it there. And then a barn house para din sa mga bata. Kasi right now, our main market is mostly corporate. So since we have the biggest function room inside the resort, we can accommodate 1,200 persons. Wow. Yeah, sleeping capacity and event. So maganda din yun para sa mga events, sa mga Yes. corporate. Yes po. Yes, diba? yes, yes. Yung mga And also, bonding. yes, yung ma'am. mga Family outing, summer outing, pwede Team po. building po. team building. Yes, Yes. exactly. Perfect Also, po.
to add ahead. is also we offer wedding packages. Yun, maganda Yes. yan. Opo. Go ahead, tell us about it. Kasi nga, balita ko, meron din kayong event upcoming this May 18 ba? This weekend na. Yes po. It's a foam party. Mga kakada, we would like to invite you to our foam party this coming May, Saturday. So, see you there. Just email and contact our Facebook page or reservations number to get more details po. Ayun, nasa screens ninyo, screenshot nyo na mga kada or screen record nyo na yan. Ayun, no, nandito na po ang kanilang contact, kung paano natin Thank pwede you. silang i-contact. Yes. Maraming pong Thank you salamat so for much po, sharing with ma'am. us. Thank you. Thank you po. For sure, yung mga kada natin, meron na silang bagong puntahan, Yes, di ba? Na opo. magugustuhan nila. Any last messages po para sa ating mga kada? Go ahead. To everybody, we would like to invite you to come and visit us. Bring your family and friends. You will definitely enjoy Forest Crest Nature Hotel and Resort. Thank you. Thank you so much. Thank you very ma'am. much sa inyong dalawa. Ayun, Thank first you na po. excited ako. At least meron na akong bagong Yes, puntahan. ma'am. Pag may weekend, di ba? Yun o, guys. Thank you very much. At ito nga, dyan lang po muna kayo dahil meron pa tayong mga kwentuhan pagbalik po ng Kada